sa mukha, sugat sa dibdib. Tinatago ang hirap, di na pinapakita yung sakit. May nangungopya, di ko sinita. Baka sabihin traumatized na naman ang bata. May naglalakad parang nasa mall. Gusto ko sana sabihan ng maayos, pero takot akong baka ako ang masama. Sa mundo kung saan batay di na pwedeng sawa. Guro ka raw, second pa rin daw, pero bakit parang bawal akong magalit? Bakit kapag sinaway ako ang masama, samantalang yung ugali walang nagtutuwid? Gusto nilang maging mabuti ang anak, pero yung guro di na pwedeng magsalita. Ano ba talaga ang papel ko ngayon? Robot na nagtuturo o tao na nagmamahal? Noong otis, joke ang pampagalaw. Ngayon basta tingin mo ng masama, may trauma na agad. Di naman kami perpekto, di naman kami santo, pero sinisikap naming ituro ang tama't mali. Yung disiplina ngayon ay abuso, yung pagwawasto mental damage daw. Pero sino ba talaga ang nasasaktan? Yung mga batang lalaki't babae, walang gabay sa bukas. Guro ka raw, second parent daw, pero bakit parang bawal akong magalit? Bakit kapag sinaway ako ang masama, samantalang yung ugali walang nagtutuwid? Gusto nilang maging mabuti ang anak, pero yung guro di na pwedeng magsalita. Ano ba talagang papel ko ngayon? Robot na nagtuturo o tao na nagmamahal? Gusto ko ring protektahan sila, pero sino ba ang protektang guro? May child protection o totoo, pero bakit wala ring teacher protection na tapat? Kaya wag na tayong magulat sa henerasyong hindi late at takot sa no. Dahil minsan ang pinakamalaking biyaya ay yung sinaway kang may pagmamahal at pinayagan kang